Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So balik ulit tayo rito sa Barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. So ayan mga boss. So ngayon magkakabinet na tayo. So kararating lang namin mga boss. So andito na yung mga gamit natin. Tara, tayo dun sa loob. Para makita natin yung mga natapos. So dito nakapag-span drill na sila Foreman. Si Foreman nga pala bukas pa pala makakapunta rito. Ayan. So okay na yung ibang ibang parte ng bahay. So pintura na lang, hindi pa natapos dito. So nailagay na rin yung design dito. So tubular na lang yung mga boss. Okay, so pintura na lang. Makatay sa loob. So nakapag-tiles na rin sila rito. Okay na. So ito na yung ginawa nating partition. So pintura na lang ko lang dito mga boss. So preparasyon pa lang itong ginawa nila rito. Okay, ito yung ceiling. So kabit na daw yung mga ilaw nito, sabi ng electrician. Kaya lang hindi pa nilagay yung main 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 poste ng ilaw, yung main ba yun tawag doon, main line ng bahay. So napailaw niya daw lahat dito, sabi ng electrician. Okay, so yung gagawin natin dito, yung modular cabinet dito, siyempre lalagyan din natin dito yan. Yan, sa baba, tapos dito, tapos dito. Okay. So tingnan natin dito sa kabila. So dito nakapag-kulay na sila, kaya lang hindi pa tapos. So gray yung ginawa nila rito. Gray. Okay. Kung di ako nagkakamali, cell gray ng Davis itong ginamit nilang kulay dito. Tapos sa taas, flat latex. So dapat dito semi-gloss yan, itong sa may mga cornice niya. Dapat semi-gloss yung nilagay dati dyan. Sa CR, okay na rin. Dito sa CR, so linis na lang dito. So nakapag-grout na rin sila. So pintura na lang po lang dito. So wala pa nagtatrabaho ngayon boss kasi December 26, linggo. So kami lang yung nagtrabaho rito. So dito konting linis na lang. Okay na. So natapos na yung Foreman. So tapos ganun din, pintura na lang. Tapos dito sa kabilang kwarto, so okay na rin. So naka-preparasyon ng mga pintura. So yung kulay na naman wala rito. Okay, so punta tayo dito sa kabilang kwarto. Dito sa kabilang kwarto, so may nilagay na silang kulay dito. So pink yata ang nilagay nila, color pink. Okay, so ayan, okay na pati mga tiles. So maganda na. Okay, maganda na. Ayos na. Dapat matapos na ito ng December. So December 26 na kasi ngayon mga boss. So gagawin namin lahat ng aming makakaya para matapos yung itong bahay na to. So yung mga pintura na lang ang hindi ko alam kung matatapos nila. Kasi iba yung mga nagpintura dito mga boss. Hindi po kami. So may ibang tinawag sila ng pintura dito. Kasi wala na kasi akong available na tao. So puno na mga schedule.
may nakasalpak na silang mga project. Ano natin dito. So ito yung dirty kitchen. Ay, tapos na pala. Okay, ayos na pala. Okay na itong dirty kitchen niya. Okay na. So ito yung sanang gagawin ni foreman, ni engineer. So hindi naman na bumalik. Libutin nga natin. Okay, so ayan, okay na rin dito. So dito wala pang spandrel. Ewan ko kung lalagyan din nila ito. Siguro lalagyan din nila. Ito may dirty kitchen. So dito ang hindi pa inilagay ni foreman dito yung mga group dito. So hindi pa nakabili si hindi pa nakapaglagay si foreman group na ilalagay dito. So dun sa kabila meron na. Tapos okay na rin dito, naka-preparasyon na rin sila. So masilya na lang kulang dito. Tapos pintura. So yung mga bintana kompleto na yata. So doon rin sila kumuha ng bintana, yung dating kinuhanan ng engineer. Kompleto na, nilagay na lahat. So konting linis na lang para matapos na tong bahay. Okay. Good morning, sir. Merry Christmas. Trabaho na kami ngayon. So, yung mga pintura wala pa, no? Yung mga nagpipintura? No, wala pa. Baka mamaya, sir. Mamaya. Baka mamaya o bukas. Linggo kasi ngayon, baka Lunes pa sila siguro, no? Ayan, so malapit na matapos. So, yan lang, i-update lang natin mga boss para makita ninyo. So ipaliwanag ko na rin yung ginawa nila rito. So dito gypsum board lang ito mga boss. Gypsum board lang yan. Tapos metal paring. Tapos nilagyan na lang namin ng dito sa mga corner nya, corner beads tawag doon. Yan, nakikita nyo dyan. So pininturan lang. So parang galbas siya. Ay, galbas siya. Ito nasa ano niya. Pinakita ko yun dun sa dun sa Bulacan project kasi may mga ginabit din kaming corner beads doon. So kung may gusto niyo makita, nasa na kaya yan. May corner beads tayo dyan. Paano nga para makita ng ano? Para makita nila. So yan, dito. So may tatlong ilaw din doon. Yan, ilaw dyan. Tapos may saksakan na rin doon para dito sa TV. So dito kasi nilagay ng TV mga boss. So yan yung request nila madam. So ewan ko lang kung gagayahin din nila yung drawing ko. Yung kulay ng drawing ko. Tapos nandito na rin yung chandelier. Nilagay na rin sila. So hindi pa na natin matitesting kasi wala pa namang ilaw. Wala pa tayong main line. Parang mababa. So papataas na lang siguro yan. Babalik pa naman yung electrician dito. Walang tabas dyan. So ngayon lang. So lahat ng kulay dito na. Kulay ng lahat ng ilaw ng bahay na dito na. So ang ginawa kong kulay dito, tricolor, yung mga pin light, pati itong cove light, tricolor din yung nilagay kong kulay dyan. Warm white, daylight, tsaka white. So
So yun ang ano, pati itong mga center light, itong circular light, ganun din. So medyo mahina lang mag-combination yung electrician. So dapat ito nasa kwarto ito. Kasi pink doon banda. So dapat dito siya. Dapat yan nilagay. So sabihan na lang natin. Tapos yung susunod na gagawin namin dito, itong bar counter. So tapos yung top noon, granite yung ilalagay natin. So i-order pa natin yung mga boss. So tapos dito rin, lalagyan din natin yan. Tatakpan natin yan pati dito. Okay, so ito yung mga materials natin. So kung gusto nyo bumili ng ganito, sa Tableria Tarlac lang mabibili ito. So mabibili nyo ito, bawat isa 2,300. So marine laminated board siya, white, back to back yung laminate niya na marine. So yan lang kasi ang mahal dito pag sa plyboard ay sa modular. Halos lahat ng magagamit mo dito sa kitchen, mga concealed, mga drawer guide, puro mahal na. Kaya hindi ka na rin magtataka kung mahal din yung magastos ninyo kung magpapagawa kayo ng kitchen cabinet. So talagang mahal yung mga materials. Lalo na yung ginagamit namin kasi talagang mahal yung mga ginagamit namin. Yung iba kasi gumagamit sila marine plywood lang ginagamit nila dito na 3/4. Sa amin yung iba naman gumagamit dito mga plyboard lang, ganon. Yung iba naman ginagamit nila aluminum dito sa baba pati doon sa taas. Pero sa amin yung ginagamit namin yung marine laminated board. So may pintura na siya, nakalaminate yung nakalaminate na siya, hindi na kailangan pinturahan. So pagkatapos ng gawin, hindi na kailangan pinturahan. So ito pala yung corner beads mga boss, yung nilalagay dito. Yan siya. So 8 feet din ito. So mabibili mo rin ito kay Tableria. Pag taga Tarlac ka, kay Tableria Insular, so may chest pa. So ganyan lang siya. So meron na siya. Meron na to. So pag nilagay mo yan, mamasilyan natin yan. Siyempre dalawang beses din. Pag natuyo, mamasilyan mo ulit. Tapos pag okay na, lihain na lang yung mga hindi magandang masilya. Tapos pinturahan. So yan na yung tibay niya. Hindi na basta-basta masisira ito. Hindi masisira. Kaya samaan mo, hindi na siya basta-basta masisira, hindi gaya ng gypsum board lang dati. So ngayon, meron na tayong ginagamit ng ganito. Mas matibay na yung mga partition natin. Pwede rin itong gamitin dun sa ceiling kung gusto ninyo. Doon sa mga kantuhan, pwede rin. Kaya lang, siyempre, mas mahal na. Siyempre, nasa 42 yata bawat isa nito. 42 pesos ang isang 8 feet. So pag sa ano naman, yung 540 pang gamit mo, nasa 120 yung per rolyo. So makakatipid kayo dun sa 540. Pero sa pagpabilisan naman, mas mabilis naman ikabit ito dun sa mga kantuhan. So pero para sa akin, kung gusto nyo gumamit ito sa taas, mas okay kasi mas matibay siya. Kung sanay naman kayo sa fiber tape, okay rin. Kasi hindi naman siya basta-basta nagagalaw sa taas. Ang importante dito sa baba. Okay? So, yan muna. So, magpe-prepare muna kami ng nagawin namin dito sa kitchen para matapos natin itong December. Siguro, babalikan na lang natin ito sa susunod na araw. So magtuturo muna ako kung ano yung gagawin nila rito. Okay, so yan muna mga boss. So balikan ulit natin ito sa susunod na araw para may update yung bahay na to. Tapos yung gagawin natin kitchen cabinet. Siyempre tuturo ko rin kung saan natin bibili yung granite para sa mga nagtatanong
malaman nila kung saan tayo bumibili ng granite saka magkano yung presyo ng bawat bawat uri ng granite. Sa susunod na video na lang siguro mga boss, basta dito sa Malasigi house project. Okay, so Merry Christmas sa inyong lahat at Happy New Year, and God bless po sa inyong lahat at ingat po tayo lagi. God bless.